Welcome to my channel, Marichunis Misiti Pinay. Don't forget to subscribe, watch, like, and share. Nipa! Yes, si Lola. Hindi pa hanggang dapat pulis. Hindi ko yun, walang bayad. Tangan niyo pulis. Ngayon ay stress day para kay Ateng. Nakaka-stress ang araw na ito. Hassle, perwisyo. Mapapailing ka na lang. Mapapailing ka na lang at mapapabuntong hininga. No choice. Walang magagawa. Wala kang magagawa kundi akuin na lang lahat ang gastos. Sayang ang lahat. Pagkain na, tinapon pa. Pagkakakitaan mo na, napunta pa ng basura. Ano pa bang magiging choice mo? Wala. Siyempre, magpapaayos ka. Yung mga pagkain na sayang, imbis na pagkakitaan mo, makakain mo, wala, andon sa basurahan. Itinapon lahat. Almost 2 sacks of cakes and pastries. Sayang talaga. No choice. Andun! Dali yung sana sa barangay! Ayun pa, sa kabila, be. Ayun pa. Yan, isang sako. Kinain ito eh. Si Jade, oh, tawagin si Jade. Ano, daming lalaki na mabubo. Dami, oh. Laki ng dami. Oo. Ang dami yan, oh. Puno kasi yung estante dyan. Puno. Lahat yan. Oo, sira yung estante namin. Hindi naman pala baliw yun.